papel, kakainin ko. Ang sarap. We're gonna subo sa shawarma! Hi! As you can see, we can Read pala muna and then guess. Cheers! Ay, kakaiba to. This is the first time I tried it. Okay na yung one bite. Parang may cheese. Alam ko na to. Comment what you want us to subo next. First shawarma is ready. It is ready! Ay, kakaiba to, girl. True. This is the first time I tried it. 3 out of 5. Pili din ako. Hindi ko siya pipiliin pagka kung i-prepare ako ng shawarma. 2.5 ako. Ah! Kasi yung 2.5. spices is mga girl. Ano bang criteria for Ayaw. number 5 shawarma? Number 1 to garlic sauce. Yeah. Garlic sauce. Sauce. Number 1. Pangalawa. I eat pickles eh. So, Yeah. pickles na maasim, not sweet. Correct. Yung wrapper. Ay, Hindi pita siya, ba dapat, Yung pita. hindi siya nadudurog. Agad. But definitely, this is not Turks. Oo. So, ang choices is Turks, Meshwe, Shawarma Snack Center or SSC, tapos Dirty Hands in Poblacion. So from all of that, anong hula? Sabay-sabay tayo? Dirty hands. Hindi ko tama. Hindi ko tama kasi ako dirty hands. Okay. So, yun yung branding nila. Dirty hands. Dirty hands. Ay, so talaga sure tayo eh, no? Yeah, I So, feel. possible I pala feel. hindi. Next. Smell test. Ay! Okay. Kailangan ko i-replenish yung palette ko. Asan yung what? Ay, yes, sabi na. Yung toyo yan eh. Thank you. What if toyo pala din? What if pinaprank tayo ni Ella? Ngayon ako nag-soft drinks uli. Sprite ba to? Charot! Hinulaan. Okay. Feel ko yung nahawakan yung rubber. Masarap! It's the rubber for me. Masarap! Maharap. Okay. Alam ko na to. Hindi ko to alam. Pero alam ko na hindi yun. Ay, yeah. Pero masarap. Okay. Ordering ko to pag malapit sa akin. Parang may cheese. Ay, iba pala yung palette ko. Masarap siya. In fairness, Masarap. Parang wala siyang kamatis, which is very good. May kumakot yung ibang shawarma. Oo, Ano mo, nagbabaut ako. Na? Na? In fairness dito Oo nga. Ang sarap. Oo nga eh. Perfect ah. Ang sarap pero hindi siya yung time. Hindi siya yung hinihintay kong makagat. 4 to 4. For diba ko? Hindi ko Kahit in-expect. hindi siya yung the best, but ordering ko to. Kung convenient, tapos Alam mo- nag-crave ako, pupunta ako dito. Yes. Same for? SSC. Sunset. Ay, Oo. Sabihin ko nabubusog na ako. Sabi kasi tikim, hindi Ay, kain. Okay, game na. Game na! Oh my gosh! Alam ko na to. Ay, lugi. Na-scam kayo. Tara na! Okay na yung one bite. Alam ko na. Okay na to? I'm just serving you tell me for the best. Malay yun, natikman niya na yun, the best. Hindi na ako, hindi talaga. Pagkahawa ko pa lang, uy! Oo nga. Mm. Yung meron pa. Uy, Rafi. Lasang ano, tomatoes. Ano ba yun? Ang tamis. Ako, Parang one bite galati ko pa sa 2. Ako one lang. 0.5? Pwede ba 0.5? Oh. Kung kakain ako sa ganito, hindi ko orderin yung wrap, yung rice. Pero beef is hot. Alam niyo na kung ano. Yes! Okay, say it. So sad. May mas malala pa pala sa beef. Yeah! Diba? Kung Turks na beef, okay lang eh. Oo eh. Mm. Kasi maano Like, siguro makaka 3 bites ako. Correct. I'm sorry, Turks. Sorry, I'm not sorry. Thanks to our 20k subscribers. Comment what you want us to subo next. Ayusin ko ta. Drinks. Teka. Cheers mo tayo, cheers! Cheers! Masarap. Hot sauce. Kahit papel, kakainin ko. Ang sarap. Ganun siya kasarap. Tagal ko na itong kinikrave. Thank you so much, you guys. Akin na sa'yo. Charot, kinain. Akin na yung wrap mo. Akin na yan. Hindi mo maubos. Akin na. Charot. Score. 5! And from... Meshwe! Wow, bayad. I really hope so, my friend. Naman.
ito yung pinaka-tahimik na. Blindfold off na. Oh my And gosh, Mesh the best. Tama? Kailangan pala. tama lahat. Oh my God! Perfect, perfect. Yung ano, shawarma snacks, hindi ko in-expect. Yeah. Ako din. Masarap pala. Noong una, nararamdaman ko na and everything. Tapos same yung Uy. pita. Oo, yun nga. Parang gano'n. Yung garlic sauce. Ang fairness. Sumalabong. So, this is the next best thing. Yeah. Sa 4 choices. Ano yan? Mas convenient. Mas malapit. Mas malapit sa'yo, nasa Walter Mart lang yung kiosk nila na isa. Tapos, malapit sa'yo sa yung sa Ermita. This one, disappointing. Ang sama ng loob mo. Again, this is disappointing. With the price, magkano yan? 450. Yung dalawang ganito. Hindi pa din quality. Hindi, so parang yung isang serving niya is around 200 plus din. So, similar. Gets. 125 to. Parang dalawang ganito yung sa Dirty Hands. Gets. So, mas mura pa rin yung sure. eh. 125. Ah, So, shawarma snack, magkano? 135. Same price ni ayun, may cheese walang nga. kasama. Ayun nga. Oh, may cheese. May cheese nga. Nalagyan